Yo, what's up guys? Usapang NFT na naman tayo. This time, silipin naman natin tong Calypso Market. So nagpapa-review nga itong Calypso Market guys kasi mayroon nga silang gagawing pre-sale at ngayon nga ay whitelisting na nila at di ko lang alam kung ilang 2 days, around 2 days na nga lang yata yung natitira para naman dyan sa whitelisting niyan. So pwede pa tayong umabol kung okay sa atin tong project na to. So titignan natin to guys, ano ba tong Calypso Market? Ano ba yung mga earning potential dito? Ano ba tong pinaka-project na to? So titignan natin lahat ng yan pero bago tayo mag-upisa, huwag nyo pong kalimutang mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi na making updated sa mga usapang NFT. Calypso, yan nga yung titignan natin ngayon guys. So itong Calypso, isa po itong marketplace ng NFT naman. Sabi nga na dito, the NFT token by Supermoon. So itong Supermoon guys, isa din to sa project nila. So kung makikita nyo, nakabungad naman agad. Fully docs po yung team nito. Ito po yung Supermoon itong site na to. Tapos pag nakita nyo dito sa Calypso, same team po sila, fully docs. So isang company lang po ito nagpapagana nitong Supermoon na na-release na nga yung Supermoon kung gusto nyo tignan dyan sa supermoon.finance. At ito naman Calypso. So yung Supermoon, isa po yung token project nila. So itong marketplace na to guys, ang pinaka-native token naman dito, ito naman Calypso. At yan naman yung gagamitin dito sa Calypso NFTs. So token pa lang yung pinaka-product nila ngayon. Tapos ang next step naman nila dyan ay yung marketplace na nga. Yan nga yung pinaka-center use nitong CYO nila or itong Calypso token. Panggamit naman dito sa marketplace. So create, buy, sell NFTs. Tapos meron mga prices every month. Tapos earn BNB daw. Nakalagay dito guys, so earn BNB and CYO for each NFT sales. So ano ba ibig sabihin yan para mas maintindihan natin? Tignan natin yung tokenomics guys. Kasi itong project na to, umiikot, hindi po ito play to earn guys ha. Umiikot po itong project na to dito nga sa mga smart contract nila. So ito yung mga project na nagbo-boom ngayon guys. Pero ito po ay di pa natin alam kung saan makakarating to. Ay tinitest nga nila itong limit ng smart contracts nila. So nagsiset sila ng mga condition dyan sa smart contract na yan at pagka na-achieve ay pwedeng umikot na maganda yung token ng automated na. At dyan nga tayo kikita guys. So andito tayo sa tokenomics nila guys at dito nga umiikot yung project nila. So yan Calypso na yan guys, dito yung gagamitin sa marketplace, pambili ng mga NFTs, buy and sell, ayan po. So meron po yung 12% tax sa lahat ng buys. So lahat ng bibili tapos lahat naman na magbebenta, 15% naman yung tax nito guys. So ano naman yun para sa atin kung holder tayo at kung naisipan nga natin bumili nitong token na to. So yung 4% pala ng buys and 5% naman ng sale ay magkakaroon ng mga BNB dividends. So ibig sabihin yan, every 4% ng buys and 5% ng sale ay mapupunta dun sa lahat ng holders naman itong token. Automatic po yan. So sa ibang term nga yan ng ibang project ay reflection. Tapos meron dito 2% buy, 3% sell. Sa liquidity naman yan. So para umikot na yung liquidity natin. Tapos sa marketing naman nila guys, 3% and 4%. Tapos sa NFT naman, ibig sabihin po ditong NFT wallet na to. So pagka nag-hold ka ng NFT nila, so mas maraming NFT ay mas marami kang share na makukuha dito sa 1% buy and 1% sell naman from tax. So mapupunta yan sa mga wallet na mayroong hold ng NFT. Tapos 2% naman sa buy and sell ay mapupunta dito sa Supermoon. Yun nga sinasabi ko guys, Supermoon itong pinaka-mother company or pinaka-mother project nitong project na to. At dyan nga mapupunta yung 2% ng tax naman sa buy and sell. So bibili sila ng token yan. At nagtutulungan nga itong dalawang project na to. Magkaiba sila ng function pero parehas silang may benefit sa isa't isa. So siguro yung Supermoon project ay meron din namang benefit itong project naman galing naman dun sa mother project niya na Supermoon. So dito po ay maiikot yung pinaka-unang earning potential natin guys ha. Kung may hawak kang NFT, kung may hawak ka naman itong token na may share ka nga sa lahat ng nangyayari dito sa buy and sell niya. So isa to sa mga automated function nitong pinaka-token nila na lahat nga ay umiikot ng automated lang lahat. Pag may nag-buy, iikot sa ganito. Pag may nag-sell, iikot sa ganito. So sa total supply niya guys at isa rin po itong deflation project. Ibig sabihin po niyan, over time habang tumatagal ay para mag-benefits yung mga holder nito ay meron po itong burning over time kung hindi ako nagkakamali. Pero 10% agad ng supply ay masusunog after ng launch ng token na to guys. So bawas na agad tong supply nila ng token guys. At yun nga yung nagpapaganda ng price na nagkakaroon ng burning naman dito sa token na to. Ngayon para sa ibang mga katanungan guys, andito naman lahat, sinabi naman nila dito lahat na nasa Binance Smart Chain daw sila. Tapos ang pinakagamit niyang Calypso na yan ay dito naman sa marketplace nila na pwede ka nga bumili ng mga Calypso NFT
NFTs. Sa pagka nag-hold ka ng NFTs na yan, may mga uses din yan, may mga gamit din yan dito naman sa Lunarverse kung tawagin nila. At yan nga yung pinaka-ecosystem nitong Supermoon Finance. So sabi nila dito, paano nakakakuha ng BNB itong Calypso contract? Dahil sabi ko nga kanina guys, ito yung mga project na tinetest nila yung limit nitong mga kung anong pwede nilang magawa na contract. So mga automated po lahat nangyari to guys. So sabi dito, yung contract ay nakongolekta yan ng tax. At pagka umabot sa certain threshold na senet nila, ay mag-i-execute to ng counting sale daw na dyan naman ay makakapag-generate. So galing po sa Calypso token or itong CYO ay pagka umabot sa certain threshold itong tax na naipon, ay automatic po yan magsasell ng maliliit lang naman ng mga sell dyan naman sa papuntang BNB para makakuha ng BNB. Yung BNB na yan naman yung pinaka-rewards nitong mga ibang holders. So saan ka naman makakuha ng Calypso? Aside nga dito sa magiging pre-sale nila. Ito nga around 2 days na yata at pwede pa nga tayo magpa-whitelist ngayon ay galing naman dyan sa PancakeSwap. So ganun lang yung project dito guys. Medyo simple lang pero meron din itong potential at kumikita naman yung mga holder hindi lang ng token pati yung mga holder ng mga NFT na to. So yung marketplace na yun guys, abang tayo dyan kung anong potential meron dyan sa NFT marketplace nila at sana din kung maganda yung mga NFT dito pwede siguro ako mag-hold ng konti at itong ang token nila tignan natin sa pre-sale kung makasama tayo sa pre-sale pero pag hindi tignan natin dyan sa PancakeSwap. Pero mayroon nga tayong paalala guys, ayan nga po yun, na pagka natapos itong pre-sale ay wag agad kayong bumili or wag agad kayong ma-FOMO na uy kailangan ko na bumili, magkakaubusan na. Wala pong ganun guys eh. Tignan nyo muna yung momentum ng token. Tignan nyo muna yung nangyayari kasi hindi naman kayo maiiwan pag maganda yung project eh. Kahit pa mag times 10 yan, ano naman kung magta times 10 yan? Eh kung maganda naman yung project na yan ay pwede yan mag times 100 or times 1,000. Ngayon reviewin lang natin konti guys para naman dito dahil plus points agad to na docs ngayon team nila, nakikita mo sila. So ano ba mga potential na nakikita natin dito guys? Yun nga ang pinaka-potential pag mga ganitong mga project kasi guys. Ito yung mga project na may mga bago sila mga ni-introduce. Siguro nakita na natin sa iba. Pero may mga kaibahan tong mga token na to. At ito nga yung mga token na pagka binili mo ay kakalimutan mo. Maliban na lang kung trader ka. Short term lang po yun guys eh. Talagang nagbabayan sila yun. Pero pag as investor ka, pwede kang bumili dito. Tapos kakalimutan mo. Tapos hayaan mo lang mag-grow yung project. Hayaan mong mag-grow yung earning mo at depende sa pinasok mo ay kikita ka naman over time. So hindi ito yung project na pinag-uusapan when ROI. Yun kasi lagi sagot guys eh. Ito yung mga project na kailangan mong patulugan. Ito yung mga project na more on collecting kung NFT yung pinag-uusapan. Ito naman yung mga project na more on buy and forget kung token naman yung pinag-uusapan. So bibili ka, kakalimutan mo. Marami po akong project na ganyan guys. Yung iba nga nalugi, yung iba naman ay kumita. Hindi mo talaga masabi kasi depende po yan sa community, depende sa support ng team at kung tututukan talaga nila. Tapos depende din naman sa feedback ng public dyan naman sa project nila. So para sa project na to guys, ito po yung magiging risk meter natin. Medyo nasa kalahati lang siya. Hindi siya ganun ka-risky, hindi rin naman siya ganun ka-safe kasi medyo bago po yung in-introduce nila eh. At ito nga, mayroon na silang pangalawang project at wala pa tayong masyado nakikita dito naman sa project nila. So kasama po yan sa risk meter natin pero docs nga yung team, nakakausap mo dyan sa Telegram, nakakausap mo sa Discord. Hindi po accurate itong nilalagay kong mga risk meter dito sa mga video natin guys. Ito lang po ay sarili kong opinion. Depende dito sa kung paano ko siya ni-review, kung anong nakikita ko dito sa mga review. So mayroon po silang Instagram dito guys. Active din sila sa Instagram. Ayan po. May mga AMA na sila. May mga usapan. Di ko lang ma-play. Di ko alam bakit di ko ma-play. Pero na isang ayan, napi-play pala. So na isang araw, yan po yung pinaka-founder yata nila. Yung pinaka-unang avatar na nakita natin. Tapos yung mga NFTs nila dito guys, di ko pa alam kung ano yung mga unang NFT na ilalabas nila. Siguro itong mga to. Ayan po. So may mga value yan. At maganda ding mag-collect niyan. Depende. Kung type niyo yung mga ganyan project guys at marami nga may gusto sa mga ganyan project ay maganda yan na i-collect at gaganda yung price niyan pagka sinuport ng community yan. So abangan natin yung token niya guys. Abangan natin yung marketplace na yan. At sana nga nakatulong itong risk meter na to para sa decision ninyo kung papasok ba kayo dito o hindi. Pero hindi po ito when ROI ha. Walang ganung usapan dito guys. Ito po talaga yung mga project na pinatutulog. Bibili ka ng NFTs, kakalimutan mo. Bibili ka ng token, kakalimutan mo. At pagka nagka-succeed yung project ay kasama ka naman magsa-succeed sa parang moonbug yung dating guys, di ba? So maglalagay ka ng moonbug sa isang project at hayaan mo siyang lumipad papunta dun sa moon naman. So itong pre-sale na guys, kung i-click natin to, gaganapin po yan dito sa DX sale naman. DXsale.app. Ayan po. Marami na ring mga pre-sale na nangyari dito. So parang launchpad po ito guys ng mga token itong DX sale. So dito po nagsisale ng token. Kaya lang may whitelisting sila guys. Kung titignan natin dito sa Twitter nila, meron sila information dito. Hanggang September 20
NFT na pala guys. Ang 1 day mahigit. Around kulang 2 days din. So pagka-clinic natin to guys, Calypso Market/whitelist. Ito naman yung pinaka-whitelisting page nila at meron nga silang 1 day left na lang. So ilalagay po natin to sa description sa baba guys para kung gusto nyo sumama dito sa pre-sale nila. At kung ayaw nyo naman ay edi wag. Ganun lang naman yun guys. Pero kung gusto nyo sumama, make sure na yung pera nyo. Sa mga ganitong project guys, sinasabi ko lagi, possible ba na scam to? May possible. Ang dami ng scam na mga pre-sale. Possible din ba na hindi? Malaki din naman yung possibility kasi nga docs sila guys eh. Pero sa lahat ng papasukin nyo, mag-research kayo. Baka may makita kayo na hindi ko makita. At maging responsible po sa maging investment po ninyo. So do your own research, maging responsible po. At ito nga ay nagbibigay lang tayo ng mga review para makatulong naman. Kasi sa dami ng project ngayon, syempre, ang titignan mo naman talaga is yung mga reviews, yung mga ganun po para makatulong. At titignan mo din yung mga sinasabi ng ibang tao para malaman mo kung meron ka namang mga hindi nakita, baka nakita din naman ng ibang tao, di ba? So yan po yung Calypso guys, ang ganda nga ng artwork nila, no? Yun agad napansin ko, maganda yung artwork, maganda yung paggagawa ng website, at syempre presentation din nila yan. So yan po yung Calypso, the NFT token by Supermoon. So isa po itong marketplace, meron po itong token na gagamitin din naman dyan sa marketplace. So you hold the token and you forget it and kikita ka. So huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang NFT. Ito nga po yung Calypso. Paki-like na rin po at share itong video. Yan lang po muna sa ngayon. See ya guys! I cannot fit in the boxes. Stop it, quitting was never an option. Exhausted, this passion is never exhausted. And you cannot stop it, nah, you cannot stop it. I had to switch up the flow, show you the way that it goes. God is good, but his life is hard. But it gets better when you grind. And you cannot stop it, nah, you cannot stop it.